Maayong buntag sa tanan. Unta o kera mo. Kita nyo, nakabit na namin ang well pump. Kunti na lang, mapaandar na namin to. Isa din pala sa problema na makina na to, mga boss, ang hirap i-bleed. Kailangan pang ikatitir ang fuel filter para lang magsulid ang diesel sa linyada. Halos na mamatay ka na sa kabubumba at ngalay na ang kamay mo. Pero wala pa rin laman ang linyada. Kaya tinanggal ko agad itong buong feed pump assembly niya. Iniisa-isa ko sa pagbaklas at pag-check. Pati na rin itong dalawang check valve niya. Tinanggal na rin pala namin para malaping. Meron naman itong cap plug na 17mm. Ang gamit para namin na panglaping ay metal polish lang. Ikot-ikotin mo lang ito ng pabalik-balik sa kanyang housing. Ganyan lang kasimple, mga boss, ang maglaping. Check mo na rin pala ang spring ito kung hindi na ba malambot o matigang ang tensyon. Importante din kasi ito na nasa tamang tensyon ang kanyang spring. Sa mga nakaranas ng ganitong trouble, madali lang ito. Kaya sundan nyo na lang ang video ko. Ito namang pinaka-hand pump ang titirahin ko. Bubuksan mo lang ito dahil threaded lang naman to at gumamit ka ng adjustable at yabi tubo. Dito sa loob ng hand pump ay parang may special na flat na o-ring. Ito yata yung pinaka-flapper bulb niya. Kaso nabiyak na at brittle na ang guma. Ang o-ring din niya sa ilalim ay sira na din. Nabiyak na rin at matigas na. Ngayon ay bala ko na sanang buksan ang pinaka-piston niya. May oil seal din to sa loob. Ngayon ito lang pala to binubuksan, mga boss, kaso hindi kaya ng long nose na locking plier ko. Medyo matigas siya. May thread nito dito sa dulo. Kaya nag-decide na ako na mag-request ng bagong hand pump. And this is it. Dumating na nga siya. Ito yung Dinso na made in Japan. Ito pala ang laman ng package ng ating pump. I-unbox natin. At habang nag-unbox ako ay mag-shoutout muna tayo. So, marinig nyo sa bagong hand pump ang ganda ng kanyang tunog. Ngayon ay pagpapalitin ko na itong lumang hand pump sa bagong hand pump. Kinabit ko pala ang luma dito, mga boss, at tinisting namin to. Pero ayaw talagang magsulid ng linyada kasi napalitan ko na rin to ng o-ring. So ito na at isasalpa ko na ang bago. So ngayon, mga boss, ay subukan ko na i-bleed ang fuel. Simple lang ang pag-bleed. Pihitin mo lang tong dulo ng pump at bumbahin mo na. Boss, naliara kayo ni Busoy. Make sure na open ang bleeder bulb ng ating fuel filter, mga boss, para makalabas ang hangin at makalabas din ang fuel. Ang makina pala na to ay may kulang-kulang na 6 meters ang layo ng kanyang service tank, kaya medyo matagal makadaloy ang diesel nito. Pero sa bagong overhaul at bagong kabit na pump natin ay ang dali-dali lang, at sobrang na-amiss pa nga ako sa naging resulta nito. Na, boss, boss. So kita nyo naman, mga boss, ang lakas ng bulwak nito. At syempre abot sa langit din ang saya ko dito. So ibinalik ko na ang bleeder bulb at pinapump ko ulit ang ating pump para makalabas ang excess na hangin. Ang hinigpitan ko na din ito. Tapos dito naman ako sa inlet na injection pump magbi-bleed, mga boss, no. Napakasimple lang din ito. Buksan mo lang tong banjo bolt at palabasin mo lang ang hangin. Ipapump mo lang ating pump at pag nakita mo na solido na ang fuel na lumalabas, ay higpitan mo na rin ito. At sa punto na to ay magpapaandar na kami. Kaya chine ko na ang level ng ating langis at pinaikot ko na rin ang ating flywheel kung wala bang mga tukod sa ating bagong in-overhaul na generator. So sundan nyo na lang ang karugtong ng video na to para maging updated kayo. Maraming salamat, paalam, ingat!